Hello po. Stall number 4 po sa P.Garcia. J.A. Medina, yun. J.A. Medina po, number 4. Number 4. Arghentrock. Ito. Ano ito? Ano ba ito? 50? O, 150? 150. Ano pangalan nito ate? Si Lucia. Si Lucia. Tsaka Ito naman po, sunflower. sunflower. 150 ah. Po. 150 din yan. Marigold. Ay, ba bang tindahan to? Opo. I see. Sa katabi pala to. May maraming gulay. Sige. Ano ma'am, yung 1.5 ma'am hanggang 1.3 po last price ko doon. Pero depende rin po kasi sa pag rare pa po siya sobra, mataas pa po yung price niya. Yung sa akin ma'am is 800. Tapos yung mas maliit ko ma'am, meron po akong makita yung 600 po. Philips ko lang ma'am, yung isa po going to 5 weeks na po. Yan sa akin dahil. Oo, yan. Pink ano yan ma'am? Pink emerald. Pink emerald. Pink. Yung sa iyo eh... Green emerald po. Red emerald. Red. Red yung sa kanya. Ito pink. Pink emerald. Pink. Ito pink yung underside. Kaya pink. Yung nasa iyo is red. Yung nabili ko sa Daraitan? Oo. Red yun. Meron po kasi yan pink, green, and red. So wala ka pa nito. Ganti ate si ate. Pink? Oo. Okay. Hindi niya kay Kaleo. Okay. No, ba't yung akin ayaw sa mga Dinidiligan ko lang po yan. Yun nga lang po ma'am talaga. Ang gamit ko lang pong loom dyan. Yung lumisay lang po na pinumposo. Nung binili ko siya. At saka ito ma'am siya. Nung binili ko siya, wala pong mga ganyan. Ayan po siya ngayon. Marami na po siyang mga branches na mga ano. Yun lang ginamit mo? I-repat ko nga Galing siya. sa cutting din to? No sir. Markot po. Okay. Mas maganda yung markot eh. Kasi pag cutting store, hindi po siya nabubuhay Oo. talaga. Minsan lang. Kailangan alagayin. Swertihan lang po pag makabuhay ka ng Binili ko cutting. yun sa Taytay, pero hindi naman yata. Cuttings ba yun? Alin? Yung sa'yo? Si Tatay Roddy? Then binili ni ate yun. Hindi ko alam. Kasi yan imo-mark. Marcos. Baka markot din yan. Dito na ba? Simula na binili ko siya eh. Ilang, ano na yung mga 4 months na rin. Hindi siya lumalaki. Ako lang nababago. Wala. Yan ma'am, mabilis. At saka ito po makikita nyo siya. Marami pong palabas Oo na nga. mga Hindi namin branches lumalabas naman. pala doon. Opo ma'am. Tignan ko yung sa akin. Ako yung naiinis na. Huwag ka mainis. Ayaw niya lumaki eh. Kaya ayaw lumaki. Lagi lang siyang ganyan. Ano tawag dito? Philodendron melanoma po. Ano no? Ito yun yun. Magkano ganito? 1,000. 1,000. Hanggang 800 po last price ko. Last price 800 siguro sa Kasi balik. sa akin, hindi na ayaw lumaki. Oo. Magkano ganito? Ayan po, 750 po. 750. Sa Bulacan ko nabili. Ito, mahirap kalingain si Doña Carmen. Doña Carmen. Paano mo siya pinaparami? Basta indoor plant lang po siya. Indoor plant lang. Indoor lang siya. Yes ma'am. Lagay niyo lang po siya sa shaded part pag nasa outdoor lang siya. Pero mostly po talaga kasi ano siya, indoor. Indoor lang, Ay, shaded. ipapasok ko pa rin natin. Okay, ano kano ito? Mabilis. Ito po, 150. 150 yun, Doña Carmen. Napunta na kayo dito. Kasi nilabas ko, akala ko ayaw niya sa loob. Parang nagmutla yung kulay. Sa loob lang talaga ma'am. Sa loob lang Sa loob pala lang. talaga to. Ipapasok ko pala siya ulit. Pasok na ulit. Oo. Kasi ayaw niya dumami, kaya nainis ako. Kahit si red lipstick po. Indoor din po siya. Yung mga kalateya po natin ngayon, dati po talaga outdoor yung kalateya. Pwede siya sa mga may araw. Pero ngayon po ang kalateya natin is ayaw niya po ng direct sunlight. So, indoor na lang din. Pwede nyo rin po siyang ilagay sa indoor, mas maganda po. Okay. May mist. Baka nga siguro magpalit ako ng soil. Kasi hindi siya Minsan po kasi ang Sa soil, problema no? sa soil din po. Pag wala nang susanta yung soil po, hindi na po napuno na maganda yung halaman natin. Gaano ba kadalas dapat ripat? Hindi, pag kailangan Sa naman tingin po natin ng- lang na ikat ano? ma'am. Pag yung alam po natin yung roots niya is lumalabas na, talagang masikip na siya sa lalagyan niya, kailangan na po natin siyang iripat.
Pero hindi pinuputol ang roots. Po. Pero yung roots, pwedeng putulan o hindi? Depende po sa klase ng halaman. May halaman po na pwede natin maputol. Yung roots, okay lang sa kanila. May mga halaman po kasi masiselan po. Kailangan Katulad po nito? dahan-dahan lang siya. Ano po? Ano po? Birkins po yan. Birkins, natanong mo na kanina yan. Hindi ba yun? Yeah, yan. Po yan. Naka-record dito. 1.8 po yan. 1.8. Thailand din po siya. Pwede ko po siya ibigay sa inyo hanggang 1.6. May mas muna po tayo dyan, yung Holland naman ma'am. Pero yung Holland po kasi, hindi po natin siya pwede ilagay sa labas. At pag nauulanan po siya, nabubulong po yung mga dahon niya. Yeah. Hindi po katulad ng Birkins. Indoor lang din yan. Oh, this is ano. Yung Thailand, medyo Birkins pricey po, 101. pero matibay, quality po siya. Mickey Mouse yun, di ba? Yes ma'am. Yung Mickey Mouse po natin, medyo mahirap po yung alagaan. Mahirap Oo nga, alagaan sabi si Mickey Mouse. Ito po, 500. Pero pwede po po siya sa ibigay ng 350. I-endure nyo lang siya mama. Mag-aapat na lips na siya ma'am. Mickey Mouse. Going to 4 lips na. But Mickey Mouse plants are hard to take care of. So if you have a Mickey Mouse, you also have to get a Donald Duck and a Goofy. Siya, ma'am. Okay lang naman. Ano ka? FDP. Ako ma'am. Ayan ako nga. Tapos ito naman kasi siya ma'am, huwag niyo lang po siya laging dinitiligan. Ayaw niya po ng sobrang dami ng tubig. Anong tawag na ito sa ngayon? Yun yung naka... May cans po. Yun ang my My cans. cans. Yung ganyan ko ate. Magkano my cans? 450. Alam ko dumami na yung binili ko kay ate. So, ito po ma'am yung 250 po ma'am. Ano yung Medina po. Okay. So, kay Nino. Sige, bigay ko ma'am yung number. Sige. Ito lang pala sila nakatira sa likod. Oh, mahirap pag malayo ang tirahan. Opo. Saan nilalagay ito? Nakawa ng mga... Ito na ito, inuwi pa. Hindi na ma'am, tinatakpan ko lang po siya. Bagay, ganyan na din ang kapo. Oo, mahal to ha. Para... Wala na nga po dito yung mga medyo matataas po yung presyo ng mga Philippine nito. Yun po yung Thailand Sorry about the noise. Ano pa lang yung dating Hindi po, One of the challenges of vlogging alongside the road is the noise. You have to deal with the noise of the vehicles. But we can't do anything about that. maganda na rin po siya. Sobrang laki na ng mga dahon. Mag-3 weeks na po siya. paano sa pinupropa? Ayaw niya. Ito naman ma'am, may po sa pangamos pang dito. Black velvet. Nakasaturate na po yun. Opo. Ganun po. Oo, Hindi ang po kayo natin yung siya. kumusan, hindi talaga Yes dito ma'am. tayo. Black velvet. O yung kay ate kasi, hindi niya malaman kung paano niya ipopropa dito. Ito naman ma'am, huwag niyo lang po siyang biligan ng biligan. Mas gusto niyo po yung medyo tuyo yung lupa niya. Ayaw niya rin po nung laging nababasa ng ulan. Ayan. Pag So the black velvet plant likes it drier. So, ayaw Don't niya water po it too ayaw much. ng basa. laging basa, okay lang po Just siya. moist. Ganyan lang. Parang moist lang. Yes po. Don't overwater your black velvet. Para lumaki yung, marami po kasing velvet, di ba, hindi po lumalaki at hindi tumataba yung mga stem niya. Kasi po, na-over siya sa tubig. Magkakawang fruta. Tapos ang iba naman po, yung dahilan niya is yung loom niya, hindi po maganda yung lupang pinaglalagyan sa kanya. Ito kasi man talagang, kumbaga, ano siya, matabang lupa na. Hindi niya na po kailangan mag-add ng fertilizer. Kasi yung mga mayala kung medyo maapektuhan doon sa ginamit ko. Kaya naman po, okay na yun doon sa mga sa loom start natin yan. Nakarami ko ang mayala. Ayan. Okay na.
broccoli, cauliflower, and curly kale. Curly kale. This is our vegetable haul. So after our plant haul, it's veggie haul. Arghentrock.